Alright, so what's up guys? This is Jero Moto Vlog once again, and yeah, today ang ituturo ko is basically basic na naman about motorcycle, kung paano magpalit ng spark plug or kung paano nyo i-check yung spark plug nyo. But hindi tayo magpapalit ngayon, ituturo ko lang sa inyo kung paano, kasi marami akong nakikita mga beginner na hindi nila alam kung paano baklasin yung motor, paano i-check yung spark plug, paano palitan. So kung bago ka sa channel ko guys, don't forget to hit subscribe and the bell button as well for more updates. So yun, napaka basic. So wala tayong masyadong kailangan tools. Lahat na kailangan nating tools is nasa motor na natin mismo. So umpisa na natin guys, ipapakita ko sa inyo kung paano. Alright, so tara. Alright, so pag bumili ka ng motor guys, pag bago yung motor mo, itong motor ko medyo matagal na to eh, medyo may edad na to. So pag bumili ka, meron niyang libreng tools na nasa ilalim ng upuan nyo, which is ito and itong screw na to. So itong gagamitin natin guys pag magche-check tayo ng spark plug at saka pag magpapalit. So yan, tanggalin na natin. Uy, ayaw magpatanggal. Alright, so pag i-check natin spark plug natin, ang kailangan lang natin tanggalin, bali 3 tornilyo lang yan, isa, dalawa, tsaka meron pang isa dito sa kabila, yan. So baklasin na natin, umpisa na natin guys, para makita nyo kung paano. So yan, tara. Alright guys, so babaklasin ko na yung play ring, panoorin nyo na lang kung paano. Bali tinuro ko na 3 tornilyo lang yon. So saan ko na. Ulitin ko guys, yung gagamitin lang natin yung mga nasa loob ng compartment natin, no? Yung libreng mga tools. So ayan, bali na baklas ko na lahat ng tornilyo. Ang tatanggalin na lang natin is ito. Ilahin nyo lang yung punta sa unahan. Ayan, sasarado nyo yung pinto. Ilahin nyo na lang. Ayan. So nabaklas na natin, kita. Nakikita na natin yung loob guys. So punta na tayo dito. Alright, since yan, nabaklas na natin guys yung takip, ang gagalawin lang natin dito is ito. Yan. Para matanggal yan guys, hilain lang natin yan. Yan, kung nakikita nyo, nahila ko na siya. Tapos ayun, kita nyo na yung spark plug, no? Since sabi ko nga, yung gagamitin lang natin tools, yun nandun lang sa loob ng compartment natin, which is ito naman. Yan, saktong sakto yan, talagang ginawa yan para sa spark plug. So ilulusot nyo lang yan dyan. Yan, pag nalusot nyo na yan dyan, itong screwdriver natin, hugutin nyo lang. Tapos itong gagamitin natin pa ang ikot. So ang luwag counterclockwise guys. Yan. Pag maluwag na, kaya nyo nang wala na nung pangikot natin, wala na screw, ikot-ikotin nyo na lang yan. Nakikita nyo, ikot-ikot na lang siya. Okay. So yun, ikutin ko na siya guys, maluwag na siya eh. Ayan, so kung makikita nyo yung spark plug natin, no? Sa akin kasi okay pa naman to, kaya hindi naman ako magpapalit. Bali pinakita ko lang sa inyo kung paano siya baklasin. So ayan, ayan yung loob ng
lalagyan ng spark plug natin. Yan. Kung makikita nyo, parang madumi na talaga nasa loob ng ano ko, parang puro ano na siya, puro ano ba tawag doon, nakalimutan ko tuloy. But yeah, ganun lang kasimple. Tapos yan, sa pagbabalik naman, ipapasok nyo lang ulit siya. So gagamitin na natin to, no? Ilalagay natin siya dyan. Yan, tapos ibabalik lang natin siya doon sa butas. Tapos clockwise naman pag iigpitan nyo. Yan, ikot-ikutin nyo lang. Pag nararamdaman nyo medyo maigpit na siya guys, gamitan natin na netong screwlet para maigpit talaga siya. Pero wag naman masyado kasi baka mabasag naman yun doon sa loob. Magkaroon pa kayo ng problema, no? So as long as medyo maigpit na, okay na yan. Hindi yan masyadong iniigpitan. Yan, okay na siya guys. So naibalik ko na yung spark plug doon sa loob. Ibabalik na natin to. Itutusok lang natin to ulit kasi takip lang naman yan para hindi mabasa. So yan, didiin nyo lang. Yan, once na nadiin nyo na, okay na, no? So ganun lang kasimple yung pagpapalit ng spark plug, pag check ng spark plug natin. So basic na naman guys. So ibabalik ko na ulit siya sa dati, tatakpan ko na ulit. Alright, gaya nga ng lagi kong sinasabi guys, sa pagbabalik, kung paano nyo binaklas, ganun nyo rin ibabalik, no? So yan, ibabalik ko na. Yan, tapos ito, yung mga lock, tusok-tusok nyo lang sila yan. So ayun na nga guys, no, isang basic tutorial na naman na natapos natin kung paano magpalit ng spark plug, no? Napaka basic. So once again, thank you for watching. And by the way, yung mga tinanggal nyo doon sa compartment ng motor nyo, ibalik nyo lang din para hindi sila mawala, no? So yun, hanggang sa susunod guys. But don't forget to click subscribe, okay? Have a good day guys.